Cooper's POV After 3 years Malamig at tinatamad akong bumangon Biglang nagring ang phone ko Kaya kagad ko itong sinagot Hello mom? Hello anak, hindi ka pa rin bababalik? Tanong sa akin ni mom Alam ko na malungkot to ngayon Kaya ito tumawag sa akin Mom, I don't know Wala na akong maiaharap na mukha sa inyo Sa tingin mo ba matatanggap pa ako ni dad? Dahil sa akin kaya't wala sa atin ang company ni lolo At wala siya sa akin dahil sa mga maling desisyon ko, mom, pag-amin ko sa kanya. Anak, alam kong mahirap, pero you need to go back now. Huwag mong ikulong ang sarili mo sa nakaraan. Umiiyak na sabi ni mom. Mom, please give me time to heal. I'm still in pain. I miss her so much, mom. Sana naprotektahan ko siya. Nailigtas ko sana siya. Hindi ko maiwasang hindi umiyak tuwing naaalala kong nakaraan. Don't blame yourself dahil wala kang kasalanan. Hihintayin ka namin, anak. Umiiyak na sad sa akin ni mommy. Okay mom, give me enough time. Babalik din po ako, promise po yan. Aasahan ko yan anak. Aniya sa akin bago namatay ang kabilang linya. It's been three years and I really don't know how to move on. Sariwa pa rin lahat sa alaala ko. Tuwing naalala ko nga hindi ko mapigilan ang mga luha ko. Kirito ako palagi every morning na nangyayari to sa akin. Huminga ako ng malalim bago bumangon at pumasok sa banyo para maligo. Paglabas ko, gising na rin na nag-iisa kong kasama dito. Good morning, Blight. Are you ready na? Let's go to work. Kausap ko kay Blight. Mabilis naman tong lumapit sa akin at na nagpakarga. Naglakad kami palabas sa inaupahan kong apartment. Umalis ako sa Pilipinas at dito na ako nanirahan sa Amerika. Marami akong work dito malayo sa buhay na kinalakhan ko sa Pilipinas. Kasama ko si Blight. Kinuha ko siya sa bahay nila nung pumunta ako. Akala ko nga mamamatay si Blight dahil nanghihina na ito. Mabuti at nagapan pa. Siya na lang ang laalang na iwan sa akin ni Nadia. Ang alaalang na alagaan ko. Alerto palagi si Blight tuwing papasok kami sa trabaho. Okay lang naman sa boss ko nadalhin ko si Blight sa trabaho. Pilipina ito at mabait sa. Nagpa part-time driver ako dito sa Amerika. Mabait si Miss Sandra. Isang taon na ako sa kanya. Madalas wala ito. Pinupuntahan daw niya ang anak niya sa si Paris. Doon daw kasi ito nag-aaral. Ang ganda ng araw ngayon, Light. Mamasyal kaya tayo mamaya. Kausap ko sa kanya. Madalas kaming namamasyal bago umuwi sa bahay. Iniiwasan ko na kasing uminom ng alak kaya't mas mapapadalas ang pamamasyal namin. Nang makarating kami sa bahay ni Miss Sandra, binati ako ng ibang mga empleyado. Halos kasi lahat ng mga kasamahan ko dito ay mga Pilipino. Good morning, Pogi. Bati sa akin ni Ate Cora. Good morning din po sa inyo. Nakangiting bati ko sa kanya. Uuwi na pala si Madam kasama ng apo niya. Pagbibigay alam nito sa akin. May apo na po siya? Tanong ko sa kanya, Dalula naman tong naikokwento sa akin. Oo, iho. Dalawang taon na ang apo ni Madam at napakagwapong bata. Masayang kwento sa akin ni Ate Cora. May asawa pala ang anak ni Miss Sandra? Hindi makapaniwalang tanong ko. Oo, isang taon na ako dito pero ni Minsan walang nabanggit sa akin si Madam. Wala pa naman, Pogi. Pero ang ganda ng anak niya. Isang beses ko palang ito nakita. Bagay nga kayo eh. Pabiro ang sabi nito. Dako ate, malabo ho yan. Hindi ho yun papatol sa isang driver lang. Pabiro ang sagot ko sa kanya. Napangiti naman ako sa sinabi niya. Kung noon masyado kong confident sa kagapuhan ko, ngayon hindi na. May balbas na ako at pinahaba ko ng buho ko. Ikaw ang driver na sobrang pugi. Kung may anak lang ako na dalaga, sigurado, uutusan ko ng anak ko na ligawan ka. Kayo talaga ate. Nakangiting sabi ko kay ate dahil palagi niya itong sinasabi. Nakakatuwa dahil lahat ng tao dito ay mababait. Dito ako natuto na maging kalmado at makisama. Malayo sa dating ako. Nagaayos na ako dahil pupunta ako sa airport nagmaneho na ako papunta sa airport. Sakto lang ang pagdating ko dahil nakita ko kaagad si Madam. Welcome back po, Madam Sandra. Salamat iho, nakangitiing sabi niya. Zabi, say hi to Tito Cooper. Utos ni Madam sa isang gwapong bata. Hi po, nakangiti ito at ang cute ng asan niya. Hi, buddy, you're so handsome, sabi ko sa kanya. Thank you po, I'm handsome like you po, napangiti naman ako sa sinabi niya. Really? Natutuwang tanong ko sa kanya. My mommy is also pretty po, like my momita. Sagot niya sa akin. Looks like he is comfortable with you. Madalas kasi tahimik lamang siyang bata. Saan ni madam? Me too, madam. Sagot ko naman sa kanya. Mabuti kong ganon para naman may makausap siya palagi. Sigurado ko malulungkot siya dahil wala sa tabi niya ang mommy niya. Next month pa kasi uuwi dito ang anak ko. Kwento nito sa akin. Can you stay in the house for a month? Tanong nito sa akin. Okay, madam. Sagot ko dito at saka ako pa ng batang lalaki na ngayon nakangiti na sa akin. Thank you. Nakangiti sabi ni madam sa akin. Nagmaneho na ako pa uwi sa bahay. Panay ang kwentuhan namin ni Zebby. Habang ang lola niya ay tuwang-tuwa naman sa bata. Marami kasi itong tanong sa akin. Pagkarating namin, sinilubong ako ni Blight. Wow! You have a dog? Can I play with the dog? Tanong sa akin ni Zeby. Of course, but we need to ask permission to your momita, okay? Madam, may allergy po ba siya sa aso? Wala naman, iho. Katunayan yan, mahilig sana ng mom niya sa aso. Sagot nito sa akin. Natuwa naman ako sa naging sagot niya sa akin. Thanks, madam. Safe rin po si Blight? I know, iho. Matagal na namin siyang kasama. Nakangiting, sabi pa nito sa akin. Nauna na itong pumasok. Napangiti naman ako dalalatang gusto rin ni Blythe si Zebby. Hindi halatang 2 years old pa lamang ito dahil malaki siyang bata. Buo na rin kasi siya magsalita at higit sa lahat, sobrang pogi niya. Hindi ko maiwasang malungkot at magalit sa sarili ko. Kung nagpakatotoo sana ako sa kanya, hindi yung nga Siguro malaki na rin ang anak namin. Masaya siguro kami ngayon. Tito, are you sad? Biglang tanong sa akin ni Zebby. No baby, I'm happy. Let's go inside. Yaya ko sa kanya. Pwede niyo po ba akong buhat? Tanong niya sa akin habang nagtatagalog. Sobrang cute niya talaga. Binuhat ko siya at tinalikan sa pisngi. Hindi ko kasi mapigilan ang sarili ko. Pumasok na kami sa loob at kasama ko na rin si Blythe. Hi, Poging Zebby. How are you? Tanong ng sekretary ni Madam na si Miss Tessie. I am good po, Tita Tessie magilaw na sagot nito. Cooper, kain na raw tayo, sabi ni madam. Nakangiting yaya niya sa akin. Sige miss, susunod ako. Sagot ko sa kanya. Kinuha niya sa akin si Zeby at nauna silang pumasok sa dining room. Bigla kasi nagring ang phone ko kaya't sasagutin ko muna to. Hindi ko kilala ang caller dahil bagong number. Hello, Cooper. How are you, babe? Kailan ka uuwi? I miss you so much. Wala ka ba talagang balak umuwi sa amin ng anak mo? Tanong sa akin ni Tanya, mas mabuting wag ka nang umasa. Walang ganang sagot ko sa kanya. Ang sama mo? Sigaw niya sa akin. Sa inis ko, pinatay ko na lang ang phone ko. Ano pa ba ang kailangan nila, mga traidor? Akala ko si siguro hindi ko alam ang ginawa nila. Babalikan ko kayo at maniningil ako ng mahal. Sulitin nyo lang mga araw na masaya kayo dahil hindi yan magtatagal. Saad ko sa sarili ko bago ko pumasok sa loob, sumabay sa kanilang kumain. Nawala ako ng tatlong taon pero sigurado kung pabalik ako. Pabalik ako at pabawiin kong lahat, ang lahat ng kinuha nila sa akin. Aalamin ko rin kung sinong nasa likod ng lahat. May hinala na ako pero wala pa akong matibay na ebidensya. Pagbalik ko, magsisisi kayong lahat. Tahan ka na, Sizi. Sure ako na okay lang doon sa si Zebi. Pagpapatahan ni Marisa sa kanyang kaibigan. Umiiyak kasi to dahil dito sanay na wala sa tabi nito ang kanyang anak. Sa tingin mo si Z, baka umiiyak siya doon? Tanong nito kay Marisa. Sure ako, okay lang siya. Pwede mo siyang tawagan kung gusto mo para rin malaman mo na okay lang siya? Suggestion ni Marisa sa kaibigan niya. Kaagad naman itong kinuhang telepono at tinawagan ng mommy niya. Hello mom? Hello anak, napatawag ka? Tanong ni Madam Sandra sa anak niya. Mom, is he okay? Umiiyak po ba siya? Tanong nito sa mommy niya. He's fine. And you know what? madal siya, anak. Nagulat din ako dahil nakikipag-usap siya kay Cooper. Who's Cooper? Tanong nito sa mommy niya. My driver. He's so handsome and a kind man. Kaya siguro magkasundo sila ni Zeby. Okay, mom. Mapapanatag na po ako. I miss him already, mom. Hindi ako sanay nawala siya sa tabi ko. Ikaw ang may gusto nito. Gusto mo na isama ko siya. Ano? Iahatid ko na ba siya ulit siya? Tanong ni Sandra sa kanyang anak. You're right, mom. Ako may gusto nito. Tatapusin kong lahat within two weeks. Uuwi na rin po ako dyan. Thank you, mom. Please hug Zebby for me. Okay, anak. Don't worry about your son. Masaya siya dito. Tatawag ako kapag may problema. Good luck and enjoy. Sabi ng ina nito bago'y binaba ang tawag. Ano sabi, Sissy? Umiiyak ba? Tanong ni Marisa sa kaibigan. Hindi raw eh. Katunayan masaya pa nga daw ito doon. Sagot nito sa kaibigan. O oh, di diba, sabi ko naman sa iyo eh. Relax ka lang dahil okay lang siya doon. I know naman hindi siya papabayaan ni mommy. Siguro na mimiss ko lang ang baby ko. Sagot nito sa kaibigan niyang si Marisa. Kaagad naman tong niyakap ni Marisa. Alam kasi ni Marisa na hindi nahiwalay sa kaibigan ng anak nito. Kaya ramdam niya talaga ang lungkot para sa kaibigan mabilis dumaan ang mga araw at naging abalang dalaga sa pagtapos ng mga kailangan niya sa paaralan. Ginagalingan talaga nito ang mga likha niya para maging proud ang mommy at ang anak niya sa kanya. Wow, fabulous. Papuri ng kanyang isang prof sa gawa niyang damit. Ito ang masterpiece niya. Dito nakasalalay ang grades niya. Nakiusap to sa kanyang guro na tapusin ang project dahil nasasabik na si Serena na makita ang kanyang anak. Merci beaucoup, Professor. Thank you so much, Professor. Pasasalamat ito sa kanyang guro. Ngumiti naman ang professor niya sa kanya at ipinagpatuloy ang pagtingin sa mga gawa ng kanyang kaklase. Pagkatapos na i-check ng kanilang guro ang mga damit na gawa nila, tumayo na ito sa harapan. Congratulations to all of you. All of the creations are fabulous but there is one dress who really caught my attention and there's no other than Miss Selena Moore. Congratulations! nakangiting sabi ng kanilang guro hindi naman malaman ni Selina ang gagawin niya sobrang saya nito dahil dito makapaniwala na siya ang nanalo niyakap ni Selina ng kanyang mga kaklase lahat ng kaklase niya kasundo niya mabait na mga ito at nagtutulungan sila palagi felicitation nonso medes de pou congratulations we're so proud of you pagbati ng mga ito kay Selina merci luga thank you guys Masiyang tumawag si Selena sa kanyang ina para sabihin na magandang balita. Hello mom, I have good news. Masiyang bunga dito sa kanyang ina. Hello anak, mukhang ang good news niya na ha. halata sa boses mo na masaya ka. Eh, hindi lang kasi ako makapaniwala mom. Akong nanalo. I can't believe it. Parang panaginip mom. At sa wakas, makakauwi na ako dyan. Umiiyak na pahayag pa nito sa ina. Wow! Congrats, anak. You deserve it. Noon pa man alam ko nang kaya mo. And you made it. I am so happy for you. Masayang sabi ni Sandra sa anak niya. Nasaan po pala si Zebby, mom? Tarong ni Serena sa kanyang ina. Tuwing tumatawag kasi siya, palagi lang itong tulog. Kuminsa naman isinama sinama ng lalaki sa pangalan ay Cooper. Medyo nakakaramdam na ng ines si Serena sa lalaki. Pakiramdam niya kasi inilalayo ito ang anak sa kanya. Madalas pa kasi itong kasama ng anak at kapag tumatawag siya, hindi niya ito nakakausap. Kasama na naman niya ang lalaking iyon. Mom? Naiinis pang tanong nito sa ina. Yes, anak. At magkasundo talaga silang dalawa. Mahinang asekta si Lina, pero narinig ito ng kanyang ina. Don't be jealous. Mas okay na may nakakausap si Zebi kaya palaging umiiyak, di ba? Sorry, mom. Namimiss ko lang po ang baby ko. Uuwi na po ako sa sunod na araw. Pahayag nito sa ina niya. Okay anak, tumawag ka na lang para ipasundo kita kay Cooper. Okay mom? Pagsang ayon nito kahit nalabag sa kanyang kalooban. Ngayon pa lang naiinis na siya. Papalo pa kapag nakita niya ito? For sure, pangit to. Hindi siya laitera pero naiisip niya yon kapag narinig niya ang pangalang Cooper. Kesa mabadrip siya, pumasok na ulit sa kanyang klase si Selena. Maagang natapos ang klase nito kaya pumunta ito sa bar na pinagtatrabahuhan ng kaibigan nitong si Francia. Hi Selena, kamusta ang last day of school mo? Salubong na tanong ng kaibigan nito. Masaya Francia, ako nanalo sa contest ng prof namin. Wow, congrats! Ano, ready ka na bang kumanta for the last time? Uuwi ka na sa Amerika kaya sulitin mo na. Susulitin ko talaga. Masayang sagot ni Selena sa kanyang kaibigan. Ito ang stress reliever ni Selena, ang pagkanta. Nagsusuot siya ng maskara dahil ayaw niyang malaman ng iba na kumakanta siya. Umakit na ito ng mini stage at nagsimulang umawid. Pero lingid sa kaalaman ni Selena, may kumukuha sa kanya ng video at napapanood to sa internet. Mabilis na kumalat ang nasabing video at halos lahat ng taong nakakapanood ay namangha sa kanyang pag-awit. Natapos ang buong gabi at masayang-masaya ang puso ni Selena. Ngayon, ang flight ni Serena pa uwi sa US. Hindi nito sinabi sa mommy niya na uuwi ito. Higit sa lahat, ayon itong sundin siya ng lalaking Cooper. Buong flight ni Selena natulog lamang siya. Pagkalapag ng eroplano na kanyang sinasakyan, labis ang sayang nadarama niya. Ang isang buwan ginawa niyang two weeks para lang makasamang kanyang anak. Dala ang maleta niya, bumiyahe sa Selena pa uwi sa bahay ng kanyang mommy. Nagulat pa si ate Cora nang makita siya nito. Miss Selena, ngayon po pala ang uwi ninyo. Hindi makapaniwalang bulalas ng babae. Kamusta po kayo, Ate Cora? Nandyan po ba sila, Mommy? Tanong nito kay Cora. Naku, wala po sila. Pumunta ho sa grocery. Akala kasi nila bukas ka pa uuwi. Mas mabuti po na hindi nila alam na nandito na ako. Nais ko po kasing ng anak ko. Sagot ni Selena kay Cora. Siguro ho, eh, pauwi na sila. Ako na ho mag-aakit ng maleta niya. Ah, uh, wag na po. Kaya ko na to. Pakisuyo na lang po ng iba sa labas para sa inyo. Maraming salamat po. Natutuwang pasalamat ito kay Selena. Umakit naman si Selena sa kanyang silid para magbihis ang damit pampasok niya. Na nakita niyang malinis na ito. Alam niya na dito natutulog ang anak niya. Nahagip ng palingan niya ang damit ng lalaki. Lumapit siya, tinawakan niya ito. Ew! Nagulat si Selena dahil boxer ang nadampot niya. Nakaramdam ito ng inis dahil nahulaan ito. Dito natutulog sa silid niya ang pangit na lalaking iyon. Humanda ka sa akin mamaya. Nang gigigil na bulalas nito. Mabilis tong nagpalit ng damit. Pagkababa ni Selena, saktong dating ng kanyang mommy. Mommy! Salubong na Selena kay Sandra. Akala ko ba bukas ka pa uuwi? Surprise, mom! Nakangiting sabi ni Selena sa ina. Where's Zebby, mom? Nasa labas, inihintay niya si Cooper. Nakangiti ang sagot ni Sandra sa anak. Mabilis ngang uminit ang ulo na Selena at mabilis din tong lumabas para puntahan ang anak. Zeb, hindi dito natapos ang pagtawag sa pangarap ng anak dahil napatingin siya sa lalaking nagbuhat dito. Hindi akalain ni Selena na ganito kagwapo ang driver ng kanyang mommy. Ibang-iba sa naiisip niya na pangit na lalaki. Ang nasa isipan talaga niya may edad na ito at kalbo pero kabalik na rin nasa harapan niya. Kahit na mahabang buhok nito, may balbas ito, sobrang ganda ng mga mata nito. Lalo na nga siguro kapag nasa harapan ko na siya. Shit, ang gwapo. San kayang lupalop ng Amerika ito na kuha ni mommy? Tanong nito sa sarili. Naglakad papunta sa lalaki sa Selena. Nakatunala na kasi ito sa kanya. Alam ko naman na maganda ko. Saad ni Selena sa sarili. Hindi katakataka kung matutulala siya. Zabi, I miss you. Nakangiti ang sabi ni Selena sa sarili. Pero hindi inasa ni Selena ang gagawin ni Cooper. Bigla na lang kasi siya nitong niyakap. Ang unang napansin ni Selena ay ang pabango nito. Gwapo na, mabango pa. Tili niya sa kanyang isipan. Tuwigil ka, Selena. Kung ano-ano lang iniisip mo ha. Di ba galit ka sa kanya? Kontra ng sarili niya sa kanya. Nadia, you're alive? I miss you, baby. Umiiyak na sabi ni Cooper. Nagulat naman si Selina hindi makagalaw sa igpet ng pagkakayakap ni Cooper dito. Pero bigla itong nainis dalibang ibang pangalan ang sinabi nito. Excuse me po, mister, pero I'm not Nadia at pwede ba? Pitawan mo nga ako. Naiinis na tura ni Selina kay Cooper. Mabilis naman lumayo si Cooper kay Selina. Tumingin to sa mga mata ni Selina. Nakaramdaman naman ng pagkainis sa Selina sa ginawa ni Cooper. Pero nakita niyang lungkot sa mga mata nito. Zebby, baby, pasok na tayo. May pasalubong sa'yo si Mommy. Masayang sabi ni selina sa anak niya. Nais nice ni selina ang pumasok na dahil nanghina siya sa uri ng tingin ni Cooper. Really, Mommy? Of course, baby. Hindi makakalimutan ni Mommy ang toys mo. Did you miss me? Tanong ni Selena sa kanyang anak. Yes, Mommy. Super. Masayang sagot ni Zebby sa kanyang Mommy. Mommy, wait po natin si Tito Cooper. Saad ni Zebby kay Selena. Nalingon nila ito at nakita nila, nakatingin lang ito sa kanila. Mabilis nilapitan ni Zebby si Cooper para hilahin to papunta sa loob ng bahay. Tito, pasok na po tayo sa loob. Nagulat si Selena dahil magaling ng magtagalog ang anak niya. Hindi ito makapaniwala na natuto na ito. Noong siya kaya ang nagtuturo dito, palagi siya nitong nalilibang para makalimutan niya ang dapat ituro ng Tagalog. Baby, you're so good na in speaking Tagalog, ha? Sino nagturo sa'yo? Hindi na maiwasan ni Selena na hindi magtanong sa anak. Tito Cooper po, magarang nasagot ni Zebby sa kanyang ina. Okay, baliwalang sabi ni Selena. Samantala, hindi makapaniwala si Cooper na nasa harapan ng ina ni Zebby. Kamukha nito si Nadia. Hindi niya maintindana ng sarili dahil agad niya itong niyakap. Ay mas lang si Cooper noong itinulak siya ni Selena. Doon niya nakumpirma na hindi ito ang babaeng mahal niya. Sa ugali pa lamang ay magkaiba na mga ito. Napanunok naman si Cooper nang biglang dumako ang tingin niya sa makinis itong legs. Pakiramdam niya na uhaw siyang bigla. Kaagad pumasok sa kusina si Cooper para uminom ng malamig na tubig. Okay ka lang ba? Nagulat si Cooper nang biglang may nagsalita sa likuran niya. Si Selena pala ito. Para sa'yo. Saad nito at sa kamay iniabot na box ng perfume? Hindi na ito kinuha ni Cooper at nakatingin na lamang ito sa kamay ni Selena. Ayaw mo ba? Naiinis na tanong ni Selena. Hindi po, I mean as, hindi po ba nakakahiya? Nais ni Cooper kutusan ng sarili. Dahil kung ano-ano ang nasasabi niya. Lahat kayo may ganyan, kaya kunin mo na. Pasasalamat ko na rin dahil inaalagaan mong anak ko. Nakangiting bulala si Selena kay Cooper. Parang tumalo naman ang puso ni Cooper. Nangitian siya ni Selena. Iniisip niyang ito si Nadja pero mukhang hindi mangyayari yon. Patay na ito at kahit kailan hindi na ito babalik pa sa piling niya. Okay ka lang ba? Tanong na Selena kay Cooper dahil napansin itong biglang nalungkot ang lalaki. Yeah, I'm okay. Sagot nito sa kanya. Sumunod ka na lang sa labas. May kailangan daw sabihin sa iyo si Mommy. Lumabas sa kusina si sa Selina habang si Cooper naman ay nanatili doon. Pinapakalma pa kasi nito ang puso niya. Nang maging okay ang pakiramdam niya, lumabas na ito para pumunta sa living room. Madam, may sasabihin po ba kayo? Yes, iho. Hihingi sana ako sa ng pabor. Pwede mo bang samahan ang anak at ang apo ko dito sa bahay? Kailan ko kasing isama si Cora sa Italy? Ah, sige po, Madam nauutal na sagot ni Cooper. Ma'am, okay lang kami ni Zabi, Baka makaabala pa kami kay Cooper. Biglang sabi ni Selena sa kanyang ina. Tito, can we go now? Let's pick up Blight na po. Biglang sabi ni Zebby kay Cooper, kahit naputal ang pag-uusap nila. Kumunot naman ang noon ni Selena sa narinig niya buhat sa anak. Who's Blight, baby? It's Tito Cooper's dog po. Super cute dog po. Talaga? May aso siya? Biglang natuwa sa si Selena sa narinig niya. Zebby, you stay here. Ako na lang susundo kay Blythe. Okay po. Pagsangay naman ni Zebby sa kanyang tito Cooper. Umalis na si Cooper para sunduin si Blythe. Blythe, alam mo ba ang mommy ni Zebby? Kamukha niya si Nadja. Kaya lang wala na si Nadja eh. Malabang mangyari na siya yon. Malungkot si Cooper habang nakikipag-usap kay Blythe. Mukhang naiintindihan naman ang asong sinasabi niya. Kaya po ito sa kandungan niya. Hinimas naman ni Cooper ang balahibo ni Blight, Nang makarating sila sa bahay, naglalaro mag-isa si Zeby sa sala. Buddy, why are you alone? Where is your mom? Mommy is sleeping po, tito. Ganun ba? Let her rest for a while. Sigurado ko, pagod ang mom mo sa flight. Kagaya ng laging nangyayari ay si Cooper nag-aalaga sa bata. Magkasundo sila at wala namang nagiging problema. Mabait na bata si Zeby kaya hindi nahihirapan si Cooper na bantayan ito. Mamayang gabi ang flight ni Madam. Silang tatlo lang ang matitira dito. Zabi, you want milk? Tanong ni Cooper sa bata. Napansin niya kasi parang inaantok na ito. Siguro nga inaantok na ito. Yes po, please? Malambeng na sagot nito kay Cooper. Napangiti naman si Cooper na sagot ng bata sa kanya. Inaasikaso niya ang gatas ito at pinainom niya ito. Tama ang hinala niya na inaantok ito dahil nakatulog ito kaagad. Iniakit naman niya ito sa silid na Serena para doon patulugin. Pagpasok niya nakahiga ito sa kama. Maingat na nilapag ni Cooper ang bata sa tabi ng kanyang ina. Napangiti siya dalang payapa ng tulog ng mag-ina. Naiinitan siya kaya pumasok si Cooper sa banyo para maligo. Hinayaan lang niya ang sarili niya sa ilalim ng shower. Ay! Rinig niyang tili ni Selena. Kaagad humarap si Cooper at nakita niya nakatakip ang kamay ni Selena sa mga mata nito. Bakit dito ka naliligo? Matare pang tanong nito. Bawal po ba? Oo, simula ngayon, bawal na. Matare na sagot na Selena at inalis ang kamay niya sa mga mata niya. Oh my God, bakit naman nakaharap ka na ngayon? Nagurat na tanong ni Selena. Eh ikaw po, Miss Selena, bakit ka nandito? Gusto niyo po bang makita ang best friend ko? Pabirong tanong ni Cooper. Bastos, wala akong balak. Pagkasabi ni Selena, kaagad tong tumakbo palabas ng banyo. Napangiti naman si Cooper sa nangyari. Naligo na siya dahil baka naiinip na si Selena sa paghihintay. Patakbo ang lumabas si Selena sa banyo. Hindi niya kasi inaasahan na may tao pala doon. Balak niya kasing umihi kaya tire-diretso lang itong pumasok. Kaya't nagulat talaga ito na makita niyang lalaking walang saplot sa katawan. Biglang uminit ang pisngi niya sa kahihiyan, lalo na nung nakita niya ang pagkalalaki nito na sobrang taba at mahaba. Ang laki nito at para nakakatakot kapag yon ang pumasok sa loob niya. Nakakahiya ka, Serena. Yan talagang naisip mo? Saway nito sa kanyang sarili. Lumabas na lang siya para doon sa kabilang silid magbanyo. Mabilis lang siya dahil ayaw ni Serena ang iwan ng anak ng matagal. Baka kasi mahulog to sa kama. Pagbalik niya kakalabas ng ni Cooper sa banyo. Tumutulo pa ang tubig mula sa buhok nito. Napanunok si Selena dahil bigla na lang dumako tingin niya sa gitnang bahagi ng katawan nito. Nakatapos ng kasi ng tuwala si Cooper. Mabilis umiwas ng tingin si Selena at sumampa sa kama para tabihan ng kanyang anak. Naiinis ito sa kanyang sarili dahil masyado ay siyang apektado sa presensya nito. Pagkatapos naman ni Cooper magbihes, kagad itong lumabas ng silid. Hinayaan itong mag-ina na matulog. Humigalin siya sa may couch dito sa may sala hanggang sa hindi na malayan na nakatulog na pala ito. Lumabas sa kanyang silid si Selena. Habang pababa, nakita niyang nakatulog si Cooper sa may couch. Patuloy lang siya sa pagbaba hanggang sa may sumalubong sa kanya na isang aso. Hindi niya maintindihan ang kanyang nararamdaman. Napangiti siya at kaagad na kinarga ito. Ikaw siguro si Blight. Ang cute mo. Kaya pala gustong gusto ka ni Zebby? nakangiting saad ni Selina. Nagpapalambing ang asa sa kanya. Karga niya ito papunta sa kusina. Ate Cora, anong oras pong flight ninyo? Mamaya po, sagot naman sa kanya ng babae. Ako na lang po ang magluluto nito. Sige na po, magbihis na po kayo doon. Nakangiting bulalas ni Selina. Salamat po. Si Selina na ang nagluto ng pagkain nila. Dinged sa kanyang alaman na nasa may bandang pintuan lang si Cooper at pinagmamastan siya nito. Hindi alam ni Cooper kung ano ang pumasok sa isipan niya para biglang lapitan ito at mahigpit niya itong niyakap. Nagulat naman si Selena dahil may biglang yumakap sa kanya buhat sa likuran. Anong ginagawa mo? Sino nga kaya si Selena? Bakit kamukha ito ni Nadia? Ano nga kaya ang nangyari kay Nadia matapos ang ilang taon? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata